Hi guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. Tingnan yung pimples ko. Oh, ang dami. Kasi laging puyat kayo YouTube. Pero okay lang. Ah, saan ba yan papunta? Siyempre sa pupuntahan. May silbi naman ang pag-YouTube guys. 'Di ba? So, mag-unboxing tayo. Mamaya. Para sa mas magandang kantahan, 'di ba? So, samahan niyo ako mag-unboxing. Okay. Bye. Ayan, hello guys. Good evening. Welcome back again sa ating YouTube channel. So, ayan guys, nakikita niyo itong hawak kong box. Bali po, ito yung pinaplano ko po talagang bilhin kasi mahilig po akong kumanta. So, ang laman nito is mic. Set na po siya. Tapos, syempre, medyo mahal. Hindi ko, ma-afford kasi nga mas inuuna yung, syempre, sa araw-araw na budget. Ito wala sa budget ko po eh. So, nagtsatsaga na lang ako sa earphone. So, ayan. May isang mahilig manood po talaga ng video ko. Tapos, nagandahan po siya sa boses ko. Ay, nagandahan. So, nag-PM po siya na kung gusto ko ba daw ng microphone set. Sabi ko, syempre naman po ma'am, why not? Di, ayun nga po, hindi ko naman po expect na bibilhan niya talaga ako nito. So, ngayon dumating na after 5 days kaming magkausap last night. So, ayan. Bali, i-unboxing natin to kasi hindi ko alam kung ano din ang nasa loob nito. Kaya, samahan nyo po akong magbukas. Diba? So, bali guys, ito po ay galing sa Maynila, sa taga-Marikina po siya. So, ayan. Bali, sobrang pasasalamat ko kasi nga hindi ko akalain na may magpapadala at may mag-i-sponsor para mas maganda nga po yung equipment na ginagamit sa pagkanta. So, yun nga po, malaking blessings po ni God na may mabuting kalooban po na nag-sponsor po sa akin. So, ayan. I-unboxing po natin to para makita nyo po. Ayaw po niya na sabihin ko yung pangalan niya. Basta, yun na nga po. Basta daw makita lang daw niya na nagagamit ko yung pinadala niya. So, ayan. Bubuksan ko na guys. Kasi excited na po ako. Ay, yung gunting ko nasira. O, tingnan mo. So, ganyan. Okay lang. Kasi magagamit pa naman. Ayan guys. Thank you so much. Yan ang una kay God. At binigyan ako ng blessings. Guys, itong bubble wrap, laruan ko to talaga. Pag pinapaputo ko to, ang saya. Tuwang-tuwa ako pag pinapaputo ko siya. So, ayan. Tuwang-tuwa ako nito. Mamaya, papuputokin ko naman siya. Unboxing time. Masyadong nakibit ang pagkakabox niya.
Ayan guys. Kasi yung budget ko ano lang. Wala talaga akong pang cash nito. Kaya nagtatsaga ako sa ano. Nagtatsaga ako sa earphone. Paano kaya ito iset? Di ko alam. Siset pa kasi ito eh. Bahala na si Batman. Ayan, ano kaya i-attach? Ano natin guys? Okay. Okay, hindi ko alam. So, mamaya na lang. Mamaya ko na lang ito i-set. Meron naman siguro manual. Meron naman siguro ano. Magbabasa dito sa loob. Sa ano. Ayan guys. Singing live sound card. Diba? Bongga. Sarap nang may nag-i-sponsor. Na-appreciate yung ginagawa mo. Diba? Wala po talagang pambili guys. Pobre si May mo. Paano to? Hindi nabuksan. Okay, later na lang. So, ayan guys. Ayan guys. Excited akong gumawa ng ano, mini studio dito sa bahay ko. Sa bahay kong kubo. Diba? Ang bahay kong kubo. So, ayan guys. Ayan. Yung laman guys. Kaso talaga hindi ko to alam i-set up. Diba? May microphone akong gold. Pwede kaya ito isang la. Diba? Gold siya. Oh, ayan. Yung sa mic. Oh, diba? Pag na-set ko to, titil na naman na nagagamit ko na. So guys, hanggang dito na lang ang ating unboxing. So nakita nyo na yung laman. Ito, ano kaya laman nito? Wait guys, at pinuksan ko ha. Para makita nyo pa rin. O, ano i-touch. O. Okay. Pang ano ito ah. Ay, yung laman diba guys? So, ayan. So, isa na lang. Siset na lang to. Mamaya. So, ayan guys. Tapos na ating unboxing. So, thank you so much. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Ice Mix TV Vlog guys. Thank you so much. Bye and God bless.